Unboxing ni Papa ang ano. Ina-unbox niya na. Yehey! Kasi si Papa lagi ang naghuhugas ng pinggan. Ganda pa nga yung... Hindi, tataas lang ito pa ito. Gaganyan o. Ayan. Tataas lang pa. Ayan. Kaya nga kanina baligtad eh. Yes naman. Oh, inambak na ng papa ko. Di ba? Tingin pa. Ayan. Yee, unboxing na. Ito siya. Ayan. Dito ilalagay mga plato. Ikaw mo ilalagay doon. Dun sa ano, dun sa lagayan. Ayan. Hindi yan mahuhulog. Ayan. So, ito yung mga ano natin. Nasaan Papa yung ano? Yung so, ito yung dishwasher detergent tablet. Ayan siya. Hindi, pwede na daw ano, pwedeng joy. Ayan. Dito ilalagay. Dito pa oh. Ayan. So, mamaya makapaghugas na. Ayan. Tinry na namin ang aming dishwasher. So, let's see. So, ito daw yung key. Pe-press mo ng 1 second. Tapos, pe-press mo itong play. Ayan. Diyan, sa loob. Ayan. Tinry na namin ang aming dishwasher. So, let's see. So, ito daw yung key. Pe-press mo ng 1 second. Tapos, pe-press mo itong play. Ayan. Diyan, sa loob. So, malinis naman. In fairness. Ayan. So, damihan na natin next time. O, diba? Nag-glow pa nga, o. Maganda pa yung pagka-glow. Ayan. So, mga ganyan.